good morning. A blessed Sunday po sa ating lahat. Kumusta po ang weekend po natin? Ayan, labas na po. Sa mga may holiday po ngayon, dito po sa Hong Kong, labas-labas na po. At tayo magkiki-church po. Ayan. Kalalabas ko lang po. Late na po. 8:45 na. Sarap matulog eh. Ayan. Umulan po. Umaambon. Ayan. Maambon po siya. Ayan, ingat-ingat po tayo lagi. Saan man tayo magpunta.